At dito'y kami, Plaza Burgos, Ciudad Itibigan, para iti first stop me, breakfast at sinanglawan. Second stop natin dito sa bayan ng Sinait, dito sa A&F Restaurant. Dito'y met ti pakasarakan ti specialty da, imbaliktad. Sango ti Kabugaw Institute, intay may ramanan, tinaduma-duma nga sinukaan. Sinukaan nga botsina. Dito sa Asis Food House ang madalas kong puntahan dahil hawak nila ang bandila ng pinakamasarap na lomi. Ito yung signature condiment nila, yung chili garlic. Dito'y basit nga eskinita, pinakayanakan ti may isang innovative concept ti modern Ilocano cuisine, lumpianada. Nandito tayo ngayon sa Insyang sa Salcedo Street. Aking binabalik-balikan ang kanilang kakaibang okoy. It's crispy and flaky. Tikman natin. Nag-umpisa sa maliit na pwesto. Ngayon, palaki ng palaki ang negosyo. Ang ihawan sa kawayan, ang isaw baboy, tostado, served with dinuguan at sukang Iloco. Agsapsapol kami pa'y tinaduma-duma nga signature dishes, wano house specialty nga mabalintay feature. No interesado kayo, makiyuman kayo tinumotibiyang, wano ti Core TV.